What's up, NNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, papakita ko sa inyo kung paano umorder online dito sa The Sports Warehouse. Kung napanood nyo yung video natin last night, meron tayong pinakita nung nagpunta tayo doon sa store ng The Sports Warehouse doon sa Walter Mart North EDSA. So nakita nyo, ang dami nilang mga deals doon. Grabe, may buy one take one na, meron pang mga naka 70% off. So ngayon, dito sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano umorder para hindi nyo na kailangan magpunta dun sa outlet na yon. Let's go! So guys, yun na nga, no? Papakita ko sa inyo ngayon kung paano umorder online sa The Sports Warehouse. Kung marami kayong mga nagustuhang sneakers dun sa mga pinakita ko sa inyo yesterday, at kung meron kayong mga tanong kung ano pang mga sizes ang available dun sa mga sneakers na pinakita ko yesterday, ito na yung chance nyo guys, kasi pwede nang kayo mismo ang magtanong doon sa Sports Warehouse using their Facebook page. So ngayon, puntahan na natin, pakita ko yung Facebook page nila. Ayan na, ayan, The Sports Warehouse Facebook page, which is yung link niya nandito sa baba. So makikita nyo. So ito na nga yung link niya. So hanapin lang natin yung may buy one take one. So hindi ito. Ayun. So ayan guys. So kung nakikita nyo ay na buy one take one, get one for free on select items. So basahin natin yung mechanics na nandito, no? So ayan, shop in the comfort of your home, your own home, buy one get one free on selected items. So check the full mechanics below. So ayan, unang mechanic niya is the customer can take 2 items and will pay the product with a higher price. Or syempre, kung parehas naman ang price ng sneakers na kukuha ninyo, parehas lang, isa lang ang babayaran nyo. Ayun, the order shall be made online through the Facebook account of participating stores. So meron siyang list sa baba ng mga, kung makikita nyo, dito pala, yan. Kung makikita nyo, meron yung mga links na pupuntahan, tapos dun kayo mag-order. Yan. Tapos, ano pa ba yung nakalagay dyan? Full payment shall be made by customer to reserve the item. So, syempre, paano ngayon yung full payment, diba? So, i-discuss nyo yan with dun sa page ng The Sports Warehouse. Ayan. Items shall be delivered on their preferred address, depends if the area is serviceable by our logistic partners. Shipping cost for delivery option shall be paid by the customer. So kunyari wala ka sa Metro Manila, nasa Visayas ka, or outside of Metro Manila, Luzon, Northern Luzon, or sa Mindanao, yun nga, yung shipping nun, kayo yung magbabayad. Yung next mechanic naman is not to be used in conjunction with other promotion. So meaning, kunyari, naka buy one take one na, hindi mo na pwedeng gamitin yung 70% off. Syempre, retail price yung buy one take one. So, ayan, ito yung mga links ng mga pages below nakasali. So, may market dyan, diba? May Q Plaza, may Eastwood, tapos syempre yung North EDSA, meron din Malolos, may Mamplasan, may Dasma, tsaka Fairview. So, hindi na natin iisa-isahin yan, mga links na yan sa baba. Mag-check na lang tayo kung ano yung mga branches na pwede nating mag-order ng online, no? So, subukan natin dito. Syempre, galing tayong North EDSA. So, sa North EDSA tayo. So, ayan, ito na yung page ng The Sports Warehouse dito sa North EDSA. So, ayan. Ayan yung address niya, guys. Kung may naghahanap sa inyo kung ano yung address ng Walter Mart North EDSA, kung nagtatanong pa rin kayo ng location, ayan na ang location niya, no? So pwede rin kayong tumawag. Ayun, may number. Sarado na siya ngayon. So tingnan natin sa baba, ano ba yung mga available nila, no? Tingnan natin. Ayan, buksan natin to. Ayan, buy one get one free. So ito, buksan natin. Ayan, to sapatos na to, naka buy one take one yan. Ito, ayan, naka-buy one take one din yan. Ito, naka-buy one take one Adidas. Hindi ko alam yung mga pangalan nitong mga sneakers na to, guys, pero ito yung mga available na sneakers. Ito, Solar, ano ba to? Solar Drive ata ito. Tapos, ito, Questar, if I'm not mistaken.
Ayan. So, yan yung mga sneakers na kasali sa buy one take one, which is ito na rin yung napakita ko sa inyo kahapon, no? So, kung meron kayong mga nagustuhan dyan, pwede nyo nang orderin online. Ayan. Tapos may samba pa. So, ewan ko kung yan na ba yun. Tingnan natin. Yan. So ito guys, dito naman mga pang-basketball, no, na naka buy one take one. So ayan, may high cut na Adidas, ito low cut, bounce yung mga yan, pro bounce ata ang tawag dyan if I'm not mistaken. And meron pa yung mga iba pang mga sneakers. Ito naman yung pang-lalaki, yung kanina puro pang babae. Ito naman mga pang-lalaki. So ayan yung mga available nila na naka buy one take one. Ngayon, you can communicate with them. Kunyari wala naman dito yung mga sapatos na gusto nyo, pero nakita nyo dun sa video ko na nilabas sa kahapon, pwede nyo naman silang tanungin kung available pa yon, kung may mga sizes pa, kahit hindi buy one take one. So ito, pinapakita ko sa inyo ngayon, ito yung mga kasali sa buy one take one. Kinuhanan na nila, ayan, Epic React. Ito naman, Run, kalimutan ko yung tawag dito Ito naman, Legend React. Ito, Odyssey React. Ayan. Ang dami ito. Zoom Fly Flyknit. Ayan. Ang daming mga naka buy one take one, guys. Ito mga Nike kanina, mga Adidas. Ayan. So, dito yung mga buy one take one sa North Edsa. Ayan, meron pang Zoom Pegasus Turbo. Ayan. So, tingnan pa natin. Meron pa ba yung mga bags naman. Ito, yung mga New Balance, guys. New Balance na naka buy one take one. Ito pa. Tapos ito pa. Ayan. So yan, ito yung sa North Edsa, no? So ngayon, balik tayo sa kanina. Tingnan natin kung ano yung meron sa Mamplasan. Kasi malayo to, guys. Tingnan natin yung Mamplasan, no? So dito sa Mamplasan, since malayo-layo to sa lahat, mas magandang online na nga lang pag-order dito. So ito, papakita natin yung buy one take one nila. Ayan. So ayan, ito may pangalan EQT basketball ba to or Basque Advanced Women. Yan, 7,000 kasi buy one take one na siya. May Ultra Boost, guys, na buy one take one, tingnan nyo. Buy one take one Ultra Boost 8.5. Diba? Ito naman, As We Run. As We Run pala yung tawag sa ginto, hindi pala Questar. Sorry. Yun. Ito, As We Go. Ayan, 4,000, buy one, take one. Ito naman, ay, nawala. Balik natin. Huli na pala siya. N5923 ang tawag dito. Ayan, 4,000 pesos. Naka buy one, take one din yan. So, check pa natin. May mga bags din sila. Ito yung mga iba pang mga sapatos. Ayan, Duramo. Diba? Duramo 9, 3,000, buy one take one yan. Ito naman, Advantage Adapt, 3,500, buy one take one. Ito, NMD, R1, no? 7,500, naka buy one take one na rin. Ito naman, I5923, or yung Iniki. Ayan, black, ang ganda ng kulay. Guys, buy one take one, 6,500. Dito naman, isa pang Iniki, bang colorway naman, buy one take one din. Ito, Tubular Shadow, 6,000, buy one take one. Ito, isa pang Tubular Shadow, ayan, buy one take one din. So, tingnan natin kung meron pa silang mga naka buy one take one. Ito na yung lahat ng mga, the rest na naka buy one take one. Kung makikita nyo, guys, ayan, meron silang mga React, meron silang mga Vapor Max, diba, tsaka mga Air Max, ayan, nandyan lahat, guys, diba, nandyan lahat ng mga buy one take one. Ito pa, ayan, Siyempre, yung mga nandyan sa table na yan mga yan, ay medyo limited na rin yung mga sizes niyan. But you can ask them kung ano-ano pa ba yung mga sizes na available dyan sa mga nakikita nyo ng mga sapatos dyan, dito. Yan, sa mga yan, diba? Ito pa, Vapor Max din. Diba? May Flyknit, ayan. Ito mga Zoom Fly, ayan, tsaka ano ba itong mga to? Mga iba pang mga Air Max running sneakers. Ito, New Balance naman. Ayan yung mga naka buy one take one, guys. Ito pa. So, hindi nila pinakita dito, guys, yung mga hindi kasali sa buy one take one. Mga nandito lang, yung mga naka buy one take one, no?
So, ayan, pinapakita ko naman sa inyo. Ayan to mga Adidas, yung mga kasali sa buy one take one. Ayan. So, kung meron kayong mga nagustuhan dyan, mga murang-mura na lang ang mga price nyan, makapag-communicate na kayo through Facebook dito sa mga links na binigay natin. So, tulad dito, ayan, gagawin nyo lang, saan ba? Ayan, pwede nyo tawagan, ayan, or mag-messenger kayo. So, i-messenger nyo sila. Diba? Anyway, ayun na nga. Ito yung sa Mamplasan, guys. So, kung interesado kayo, yun nga, pwede nyo silang kontakin kung gusto nyo order online. Kaya siguro tingin pa tayo ng iba pa. Ano pa kayang branch pwede natin? Eastwood, tingnan natin Eastwood kung meron sila. Pupuntahan din natin to, guys. Abang-abang lang kayo sa video. Ayan, Eastwood. Oh. We make your shopping experience more convenient. Ayan. Pwede na kayong diretsong bumili sa kanila. So, yung promo nga pala ng buy one take one, ayan, di ko alam kung kita nyo, no? So, ayan guys, hindi ko alam kung medyo kita nyo ba yung mga sapatos. Pero ayan, zero-zoom ko na sila. Pwede nyo na lang check. Kunyari, hindi nyo makita dyan. Tanong nyo na lang kung kasali sa buy one take one yung gusto nyo, yung hinahanap nyo. Ayan. So, wala sila masyadong photos dito. Pero, yun nga, messenger nyo na lang. Ayun, message the Sports Warehouse Eastwood para kung meron kayong mga tanong at meron kayong mga orders, no? So, ayun na nga. So, yan, tatlong site yung pinuntahan, tatlong page ng The Sports Warehouse yung pinuntahan natin. At, syempre, ayun na, mas madali. Hindi nyo na kailangan na pumunta dun sa place. Order na lang kayo online, diba? Tapos, yun nga, kung hindi nyo naman nakita dun sa mga photos dun sa Facebook page nila, pwede nyo itanong kung meron sila at meron pa sila mga sizes. At kasali ba sila sa buy one take one or naka-different sale sila. So, yun na nga guys, no? Sana nakatulong tong video na to para sa pag-order sa inyo. Kasi we don't really recommend na, syempre, mag-ikot-ikot yung mga tao, lalo na kung bibili lang sa sapatos. Stay at home. Ako naman, kaya ako po lumalabas para bigyan kayo ng details or information kung saan kayo makakabili at kung paano kayo makakabili. So, tulad nga dito sa The Sports Warehouse, pwede kayo mag-order online. Anyway guys, I hope you enjoyed this video, and if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.